FM, ang kampiyon istasyon! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! DJ Macho kulit sa Laugh Out Loud. Laugh Out Loud. Ito ang bagong tunog ng 88.7 Dumadagundong, broadcasting live from the City of Love to the world, Giving you the best music and the hottest news. Hottest news and public service worldwide, netwide. 24 oras. 24 oras. Ang radyong kampiyon sa serbisyo. 88.7 K5 News FM. Ga, kumatilawan mo ko. Sigurado, madimat kagid. Laugh Out Loud. Laugh Out Loud. Ay, chaka! Ari na ang
Gusto sang masa. Ang ginbago nga programa. More tawanan. More kulitan. More fun. Tara na, dahil ito'y trending na. Mapalapsag bata gulang tututikbalang matambok na lang. Ang saya-saya, no? Game pasadya para tanan nga. Magid yan. Ladies and gentlemen, please welcome Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Todo na to. Musikahan, kulitan, lambingan. Laugh Out Loud. Laugh out loud. Ay, tsaka. Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Sa number one News FM sa Iloilo sa 88.7 K5 News. Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puriagaba. .7 K5 News FM Iloilo. May 13, 2024. Happy birthday. Happy birthday. Tatanan nga may mga birthday. Hello, good afternoon sa aton subong nga mga ka-K5 nga nagatutok subong sa aton. Especially na sa aton nga Pasig City sa 89.1 Pasig City mga ka-K5. And also sa K5 News FM San Jose Antique 95.7. Good afternoon sa taga-Antique, Kruhay. Maying hapon sa tanang nga taga-Antiqueños nga nagatutok sa aton nga programa subon. Kung nara ka naman sa Leganes, i-tune in mo radio sa aton nga hook-up stations 101.1 FM Leganes. K3 FM Kalinog 100.1. Kag sa K3 FM Yagaw 105.1 FM. Sa mga ka-K5 naton, maayad-ayad nga hapon Western Visayas. Nakainom ka na bala sa GTX Cafe Mix? This coming May 21, 22, and 22. May 20, 21, 22. Ara na si Macho Kulit sa Sibalom. Nag-sponsor man si Dr. Ramil Oy. Bunabantayan nyo sa 21 kag 22 ha. May ipanghatag kita dira nga produkto ni Dr. Ramil Oy. Kag manghatag man kami sang cash prize. Kung sino gusto nga mag-join ka maghampang, magkadto na sa May 22, 2024 mga ka-K5. Ara da ang MKF Entertainment Philippines mga ka-K5. Wow, grabe ni mga papremyo. Tinakibot ko gani nga si Dr. Ramil Oy, one of our sponsors man at the same time. Bulubantayan nyo ha. Ariyo, i-plug ni Macho Kulit kung sino nga mga artista ang mag-aalalabot dira sa inyong lugar. Sa mga ka-K5 naton dira sa Sibalom, Antique, bulubantayan ninyo ha. At siyempre, importante ni sa isa ka municipality nga may enjoyment. Oy! Enjoy kita. Sa next, sa 21 mga ka-K5, bulubantayan nyo na sa 21 ha. Mag-aabot nila ang ABS-CBN Showtime Dancer. Wow! Grabe ni. Gaga. Tapos mag-aabot man ang Icon 4PH. Bulubantayan nyo da mga ka-K5 kay ti. May ara pagigita nga special guest. Wow! Grabe na nga ito yung special guest. Amo ni siya ang kilala man. Amo ning aton special guest
nga tikilala man ni siya sang pandemic. Grabe ni ang hits ang iya nga kanta. Grabe ni sa mga teenagers nila, bulubantayan ninyo ha, kay mag-aabot nila ang inyo na idol sang tanan. Kung familiar ka mo sang kanta nga muni bala ho na Papansin na ma-familiar ka mo nila lagi tadungon ko bala dali lang guys. Baby ko si Kulot, nabantayan nyo da si baby ko si Kulot. Dila sa may municipality of Sibalom. Liwat ready liwat makata baby si Kulot. Dali lang bala, ready go. Baby ko si Kulot, inaalis ng aking lungkot. Ay ambot na mga baby ko si Kulot. Biskan baby mo ya bag-ori band ko na palangga niya kaya. Mga baby si Kulot amo na nag-uso gali ang pakulot sa buhok sa una. Kaya binilag sa mga kabataan kung magkulot ang iyang ulo, palangga siya sang babae. Biskan baby ko si Kulot. Ano pa na nga mga kulot-kulot nga mabok mo da. Bulabantayan nyo da sa May 21 ina mga ka-K5. Kag-ari pagid do sa May 22. Wow, baka opo yun ng Circle Squad PH kag si #Jimbo. Grabe ni. Tapos sa May 20 mag-aabot mo na ang taga GMA Starstruck. Ara man na ang K5 News FM kag si Dr. Ramil Oy nga nag-sponsor on. Grabe. Gatag si Dr. Ramil Oy sang sponsor. Sa mga K5 naton dira sa Antique. Kadto na ka muna sa Sibalom Antique. Kag mag-enjoy kita kay ako da ang hosted. Ako hosted dira. Well, sa mga ka-K5 naton, manamyaw kita anay sa aton nga mga ka-K5. Sa mga ka-K5 naton na sumang i-check ko di bilanay akon nga comment section balaw. Para nga mag-enjoy ang tanan-tanan naton nga mga friends sa buong hapon. K5 News FM. Kasi wala ko nakita ang comments ang iba no Abe, i-check ni Macho ulit sa buong hapon biyo. Ginatamyaw naton si Analia Nagalio nga nagapamati subong sa aton si Sir EJ Cordova nga nagapamati. Share the live mga ka-K5. Happy Fiesta Barangay Alegre Oton. Nagapamati sila subong si Condrado Fortiza sa Barangay Halandoni State Lapuz. Si Jennifer Pilayo, Barangay Libertad Lapuz, Iloilo City. Nakatutok din sa atin si Jessica. Hello, good afternoon si Barangay Rizal Lapuz Sur. Si Maybel Valencia, Barangay Laguda La Paz, Iloilo City. Buenas 83 sa Hereos La Paz, Gapamati subong sir. Mayad-ayad nga po. Buenas 83 dira sa Hereos La Paz. Gapamati sila subong habang ni Sir EJ Cordova. Grabe, happy Mother's Day kagapon sa mga nanay naton. Ano naman ni subong man? Wow, lapit naman subong June, dudugay klase naman. Sa Friends Day, sweldo na gali Wow, baka nami lang ba't sagon ko nagasweldo ka. Pero tapos ang sweldo ginabayad man sa utang. Pero importante nagasulo-sweldo Well, sa mga ka-K5 naton subong nga hapon. How are you? Kamusta kamuda tanan-tanan? Kanagdaog sang aton nga GCash account. Wow. Pa-GCash naman kamuda. Okay? Sa jahon tani bay. Buksan na ni Matt Sokolit ang linya kay mamangkot naman kita sa aton nga question subong nga hapon mga ka-K5. Ano? Dali again.
Anong salakyan may bit-bit nga sudan? Ano nga salakyan ang may bit-bit nga salakyan? Magadaog naman sang 100 pesos ang magasabat. Call now at 0919-099-9066 kag 0919-0986314. Ano nga salakyan ang bit-bit sudan? Grabe. Parehas na kagabi, may nagbungguanay sa Diversion Road. May nagbungguanay na naman. Yambaw. Grabe. May caller kita sa sa line number 1. Good afternoon. Good afternoon, Machukonde. Sino ne? Siya, yan eh. Tinabato mo na emoji ka, san Oo, thank you. Very good. Ayan, how are you? Kamusta ka na, subong? Ready. Wala akong ay, ala, nasabat na sa comment na naman. Lainon ko naman ang question kagin sa bat na napanason ko, anay. Sa gabi nila. Ano ba? Ano sa bat, be? Hindi ko, walang tanin. Ano tanin mo sa bat? Wala. Ano? Wala mo ko pagano ng sabat. Ang pamangkot, wala ano nga salakyan, ang gabit-bit sudan? Wala sa kabalo. Sige lang, hindi ko lang, agin panas ko lang, bala sila na. Maayo nga pa, Chocolate, great ko lang nagaling si bana ko, nga si Noel Goles, dari sa Telecom, Barangay Quentin Salas, EJ na Losco, I love you. Anong sabat, be? Ano nga sudan? Ito ganun, sir. Ang gabit-bit. Ano nga sudan? Ano nga salakyan ang gabit-bit sudan? Sige, be? 1. Ano? 5, 4, 3, 2, 1. 5. Greet your friends, dali. Greet na imo nga mga friends da para enjoy ka subong nga. Greet your friends da. Ano no? Sini ka nor ng barangay number 1. Hindi ko ka-choppy ang mga signal. Hindi ko maintindihan ang mga signal. Machoklet. Ano? Tibyas mo. Ano man? Tibyas. Tibyas? Ano man? Tadlo nga Ano? Tibyas. Tibyas? Thank you so much, Balanga. Bye-bye. 3:58 on the clock. Pare na may caller na sa next number. Ano nga salakyan ang gabit-bit sudan wala? Magabalik yapon si Macho ulit. Marami caller. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Hello, mayang hapon. What's your name? Si Marilo, sa Rilwela Pasa. Marilo, kamusta sa naman ang imo sa mga pangabuhik? Today is Monday. Medyo mabisi. Medyo tama ka budlay gila. Ngaman ha. Kaginos. Ngaman. Kainit-init. Kainit-init ka. Oo, init-init. Ganit. Dili mo, dami na luto. Ano, lechon. Basta sulod ng balay. Ano, grabe. Giman subong ang init. No, hindi maintindihan. Hindi normal. Ang pamangkot, ano nga salakyan ang gabit-bit sudan? Mercedes-Benz. Mercedes-Benz? Sige, check ta later. Mercedes-Benz ka, no? I-check natin later kung inchaktong imo nga sabat ba before that. Greet your friends, Anaya, dali. Greet dali ang akong mga friend. Si Nora,
si Cheneline, si Inday sang Gimaras, tagaan ka lang nga nagapamati sa imo matahong mo programa matsakulin. Salamat Gipalanga. 88.7 K5 News FM Kampiyon. Magabalik ma, Chocolita. Ang pamangkot natin, ano nga salakyan ang gabit-bit sodan. Share the live. Oras alas 4, impunto na. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio ang suplemento ko. Kakas ang ubok at sip-on, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix, kape nga gal-detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga gal-detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee. Okay ka, may kape ka sa K5. Mga ka-K5, may ari kita dari nga isa ka winner sang Okay Ka, may kape ka promo sa K5 News FM. Nadakpan gid naton sa di mga ka-K5 nga nagapamati. Din ang radyo mo, ma'am? Din. Sa sunod na bebe, dali bebe. Oo. Tiyaga tadi sang idawa matunog ang radyo. Ni mama dari mga ka-K5. Ara katunog. Okay. Ano ka nga nata, ma'am? Rosario Hasmin Sayong. Okay. Ano na din nga zone? Road Zone 8. Ma'am Rosario, kay nalakpan ka nga nagapamati sa K5 News FM. May kape ka, Klinika DTX Coffee Mix. Ano ma'am mo sa K5 News FM? Salamat! Thank you sa K5. Bandila noon, K5 na ngayon. Inggan nyo sila nga magpamati para nga makadaog masila sa kape. Sa sarang yung nagapamati sa K5 ngayon, pwede ka mong kapamati para nga makasilaw makawasan DTX Coffee. Okay ka, may kape ka sa K5. Okay ka, may kape ka sa K5. Alright, mga ka-K5, may isa na naman dari ka matunog nga nagapamati sa K5 News FM Iloilo. Ma'am, mayungod to. Si ka-K5 Ralpha. Okay. Ano ang ngalan ta? Mary Jane. Templado. Oo, pila edad? Ano na din nga address nyo? Sabi Centro Reception. Ano nga zone? So, ano yung 1 sa 8 kami rin?
Okay, nadakpan na mo ikaw nga nagapamati ka sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kag tungod nagapamati ka, may kape ka! Okay, amo na ang may kape ka promos ng K5 News FM Iloilo. Kung madakpan nga nagapamati, makadaog ka sa isa ka box ng DTX Coffee Mix. Anong mahambal nimo sa K5 News FM? Thank you, K5 News FM. Kay nagdaog ako. Oh, sa iban nga wala pa kapamati, anong obrahon nila dapat? Sa iban nga wala pa nagapamati, mamati na kamo sa K5 News FM. Para magdaog man sang kape. Thank you, thank you. Thank you. Okay ka! May kape ka sa K5! Ako si Presidano Nesa, taga Lumanggan nga kao, nagdaog sang third prize nga 3,000 piso sa Suki Ayuda Promo sa P5 News FM sa Klinika di Alternativo Medisina ni Dr. Miloy. Pinigid ako nagabakal sa iya produkto kay makabulugid sa akon balatian. Sa mga wala pa makatumar, pistingin ninyo ang DTX 500, D3 Bio, may tisikan DTX Coffee Mix. Dako din akong pasalamat sa siningang produkto na nakabulig yun sa akon sing dako sa akong balatian. Ako si Yesenia Castro, tagadawag niya nagdaog sa second prize or 5,000 pesos sa Suki Ayuda Promo sa D3 News FM Klinika di Alternativo Medisina ni Dr. Miloy. Permitin ako nagabakal sa iya mga produkto sa nakabuligid sa akon balatian sa mga wala pa makatumatis tingin na ang DTX 500 bali may isip kag DTX Coffee Mix. Kag nagapasalamat ako sa mga produkto ni Dr. Miloy. Nakabulig man sa adlaw-adlaw kung nga ginabatyan. Salamat din. Salamat ni madamo. Ako gali si Cynthia Lacardo, nagapangit, Pasig City. Nagdaog sa grand prize na 10,000 pesos sa Suki Ayuda Promo sa K5 News FM kag Klinika di Alternativo Medisina and Wellness Center ni Dr. Miloy. Permigid ako nagabakal sa iya mga produkto kay may nabuligid sa akong balatian sa mga wala pa makatumar. Tingin ninyo na ang DTX 500 D3 Bio may tisikan DTX Coffee Mix. Salamat kid. Nagproblema ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may tisi para aron mo abdi ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon.
TC, protektado ka pirmi. May TC, vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may TC. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow, may puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Calibo para sa kampyon ng estasyon, K5 News Sa Macho, kulit sa Laugh Out Loud. Laugh Out Loud. Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puriagaba. Alas 4:14 na. Good afternoon, K5. Basta gani nga asensado ang
stations, damo, advertisement. 88.7 K5 News FM, Iloilo, Kabanyagapan, Matsukulit. Ang #1 radio station sa Iloilo. O sa mga K5 natin, kung gusto mo patamyaw na sa inyo, tamyawon, tanaka mo subong. Good afternoon sa kay Arman Guay. Kay Sir Arman Guay, good afternoon. And also kay Jepoy Barbershop, ngayong hapon, Matsukulit. Nagkapamati kami din sa imo, Permi. Thank you, good Sir Jepoy. Kay RJ Matsukulit, good afternoon sa imo. Pakitamyaw naman ang mga friends natin diri sa may railway. Grabe, gidi ang sigabong sang inyong sound. Kadami gidya sa imo, Matsukulit. Enjoy kami di Permi ni Mama kag ni Papa. Pamati sa imo. Salamat, gid. Chocolate tam yung mabimi ang friends ko diri sa may Alegri Oton, pesta di subang. Wala ka din nagkadto kay pamanyapunan takadi. Wow. Sana di panyapon. Aling ti wala ko da karon nabi mo. Good afternoon, Chocolate tam yung wabi si Brunoy. Kaya nagapamati sa mong sa aton, nag-obras ang halo-halo. Hi Brunoy, good afternoon. Especially pagi kay Berting, kay Luana, kay Nanay Nenfang, nagkamati subong, kay Tatay Mimi. Nagka-prayer kita kay Tatay, kay Pastor Nemes. Kaya hindi na siya maoperahan sa iya nga prostate. Good afternoon. Hello, gali sa kaya ng Sally Dira ng mga Million Family Team. Pamista na kami subong. Pamista na wala ganda ka mawagin padala sa akon Nag-Alegre Oton. Yes, tama na sa inyo. Wala kita na palitson lang. Importante pa ni balain ang mga fiesta subong. Grabe. Alright. Diretso kita sa aton nga question subong nga po mga ka-K5. Ano yan pa ba mo ko taano naton? Ang question subong nga magadawag sang 100 pesos nga GCash. Ano nga salakyan ang nagabit-bit sudan? Grabe no, may mga salakyan galing nga nagabulubit-bit sudan. Ano nga salakyan ang nagabit-bit sudan? Tawag na ka mo dre sa 320-6046 kag 0919-099-9066 kag 0919-0986314. Ano nga sudan? Ano nga salakyan? Siguro sir wala ay siguro Sir Lawrence. Sa aton ano nga salakyan ang gabit-bit sudan? Yon. Maya nga pa, Matsukulit kay Jepoy. Nga nagapamati sa mong zaton. Salamat, good may caller. Get sa line number 2. Hello, good afternoon. Hello? Hello, maya nga po. Wapay na kulog. Sino ni? Si Ana. Ana ano? Tacloban City. Ana Buhok, Ana Husay? Taga din si Hana. Ana. Si Ann. Taga din ka, Ann? Taga Tacloban. Ay, wow. Kung matakloban ka, wala ka man kakapuot sa sulod. Kung matakloban ka, makaginhawa ka man. Taga din ka... Lagya kong nanonood sa mga programa ng K5 News FM, Iloilo. Palagi ka nanonood sa amin? Opo. Pero ngayon, saan ka tumatawag ka nakin? Saan ka tumatawag ngayon? Sa Saan? Sa Tacloban. Tacloban talaga. Saan ka sa Tacloban? Sa Babatngon. Malapit dyan sa simbahan? Opo. May ano ako dyan may pakaisa ako dyan. Nag-e-star din sa Tacloban. Pero ngayon, hindi na siya makahinga kasi Tacloban siya sige. Ilang taon ka na bala, Ana? Ilang taon ka na? 19. May boyfriend ka na? Koray pa. Wala pa kang boyfriend. Ano ba hinahanap mo sa isang lalaki? Simple lang. Diyan ba? Sa pangit at mabait. Sa Tacloban ba walang lalaki dyan? Mayada naman.
Marami naman. Bakit di ka pa nakahanap ng boyfriend mo dyan sa Tacloban? Waray, dire pa, kiton. Bakit? Natatakaan ka sa kanila? Kasi mahal na yung bigas. Mahal ang bigas sa Tacloban ngayon? Kahit saan, mahal, DJ. Sa amin, barato naman eh. Kasi sa isang araw, sa amin kasi isang araw, kaisa lang kami magnyanyapon kang magnyanyagay. So, hindi. Maupay nga na mag-asawahan kay barato nga dat bugas. Pwede ka di kahanap sang imo nga asawahan ba? Para nga mas barato ang bugas dito. Oo. So, ngayon, nasa Tacloban ka. Oo. Kamusta naman yung Tacloban pagkatapos ng bagyo na malakas-malakas sa inyo dyan? Ito, okay naman. Naka-survive naman. Naka-recover. Opo. Pero that time nga pag hello kay Mama Netnet. Hello, Mama Netnet. So that time na sobrang lakas ng bagyo dyan sa inyo, na yung bahay nyo na din? Natumba na, DJ. Natumba na talaga yung bahay ninyo? Oo, lahat naman dito, mga wasak yung mga bahay. Paano yung mga sinuptan dyan ng kwarta? Saan na mo linagay? Ayun, ang may mga pera na wala na. Tacloban na. Pati yung pera nyo nawala rin? Hindi, yung iba. Ay, grabe talaga. Mga pilang adlaw na na recover kayo mo pagkatapos na nagbagyuhan kayo dyan? Pero isang buwan. Mabilis naman pa ng pag-recover. Taga saan yung tubig sa imot? Sa tuhod mo talaga o sa iyong hawak talaga na pumupunta yung tubig? Labaw pa. Labaw pa hit simbahan itkoan. Sinyasampa ninyo. Ay, talagang sobrang gali? Kasi malaki yung tubig doon. Ibig sabihin nagbabarko na kayo dyan? Kasi malulumos ka talaga kung lumapaw yung tubig sa imong ulo eh. Mahirapan ka talaga. Kaya na yan, daming namatay. Kaya sa Yolanda. Oo. Pasalamat kayo, hindi kayo na napuruhan dyan Saan kayo nagpanago pag bagyo dyan? Doon sa may bukid na walang nyog. Bukid? Oo. Umakyat talaga kayo sa bukid? Oo, lahat ng mga namin dito, umakyat sa sa bukid. Ay. Kasi yung bukid yung pinakamataas talaga dyan sa inyong lugar, no? Opo. Di wala kayong kuryente dyan? Ayan, gano'n. Wala kayong kuryente dyan pag nagluyanda? Wala. Ay, grabe talaga. Kahit mga cellphone, naglulubat na talaga, no? O sige, anong salakyan ang gabit-bit sudan palangga? Direkit mo mo. Direkit matigo. Dira ko matigo hitang kung ano. Ton mo? Dili ko kasabot sa imo, day. Dira ko maghula. Yung panghula mo. Oo. Hindi ko alam. Hindi mo alam yung hula-hula. Sige lang, panghula mo. Oo, mas maganda nga nag-uusap tayo dito eh. Di ba la, Joey Banasubo? Yahoo! Oo. Sige. Sige. Palagi ka dapat magpapamati dyan sa amin, ha? Lagi naman, DJ. Oo, kasi kapag nagpapamati ka dito sa amin, talagang makakahanap ka ng forever mo. Di ba, hindi ka pa nakahanap ng forever in ever mo? Maganap ka ng Hayaan mo na yung mga tao na hindi nagpapalangga sa'yo. Ang importante talagang marunong ka magpalangga ng iyong sarili. May boyfriend ka dati? May boyfriend ka din dati? Waray. Wala din? Waray. Ay, waray? Opo. Ano yung sa waray ang kaon na ta?
Pangaon na kita. Pamaon? Pangaon. Pamaon. Pamaon? Birthday. Ang ano ya, singgit. Anong singgit? Kulob ha iyo nga da to all member K5 FM. Tacloban. Taklo? Ay, diri. Sa Iloilo. Oo, sa K5 FM. May Tacloban kita, Sir Lawrence, no? May K5 News FM din dyan sa Tacloban. Oh. Opo. Shout out to ngayon ni Manager Edward Sunyagan han K5 News FM ng Tacloban. Oh, shout out mo, sabihin mo. Regard sabi ni Macho Kulit ng Iloilo. Okay. Ikaw palagi ka nakikinig dyan sa mga Tacloban Evans? Opo. Lahat ng mga K5, sinusubaybayan mo talaga? Opo, sa Bacolod, ganun din ako. Alas 12, kagabi alas 12 ako nakatulog. Bakit? Kasi nanonood ako sa K5 Bacolod. Nanonood ikaw ng mga K5 Bacolod? Tapos, sa inyo din. Ay, maraming salamat na. Kasi nanonood ka sa akin. Sa Bilos po, sa pang-umaga na program. Oo. Kay Sir Jan. Oo, kay Sir Ted. Si Jan Sapio, alas 11. 11 Mbps yung programa niya. Yun ang pinapanood ko. Si Jan Sapio. Opo, katapos El Castigador. El Castigador pagkatapos ng programa ko. Sa Burubay, mag-El Castigador ng Burubay. Palangga, magsha-shoutout ka na tulad. Kasi wala na akong oras, sige. Shout out to all K5 radio and sa lahat na lang po ng nanonood at nakikinig ngayon. Maraming salamat sa iyo, from Tacloban. I love you. Take care always. Mag-ingat ka dyan. Huwag ka lumabas sa inyong bahay nga. Hindi ka nakadala ng payong nimo. Baka magungot-ngot yung ulo mo, ha? Meron ako na DTX Coffee. Wow. Yan, uminom ka ng DTX Coffee Mix. Hello kay Jue Balzomo. Good afternoon. Salamat. It's 27 after 4, mga ka-K5. Yes. Hello kay Joel Balsomo na nagatutok din sa aton. Kay Jersey Lapating Branya. Jersey Che. Good afternoon. Gatutok din sa aton. Especially kay Sir Aryan. Yan nagpamati man sa aton. Good afternoon. Isang mundong puno. Ang nagpamati man sa aton, ha. And inatamyaw ko man si Sir Gemon. Gemon Ilito. Nagatutok yapon sa aton program. It's 28 after 4. Enjoy the music. Magabulos na si K5 Enrico Surita Jr. sa programang El Castigador. Sa mga K5, barubantayan ang mainit ang mga balita sa El Castigador. Alas 4:30 pagkatapos ni Macho Kulit. Was the same time, the same stations. The #1 radio station sa Iloilo. This is your favorite radio station and Macho Kulit proud to be ka-K5 para sa kampiyon ng balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino.